sa mga Tagalog dyan na naghahamon ng mga Bisaya. Ano ba talagang gusto nyong palabasin? Na kayo yung matapang, kayo yung matalino? Sige, kayo na lahat. But sa inyo say, wala akong pake. Kahit sinong YouTubers dyan, yung mga Tagalog, hinahamon ko kayo. Ay, punta kayo dito sa lugar namin. Welcome kayo dito. Boxing, match, kahit sino. Kahit kung papalagan yan. Manalo o matalo, at least lumalaban. Minsan kasi mga Tagalog mayabang. Kala siguro nila hindi sila papalagan ng mga Bisayang katulad ko. Ulol. Utang ina mo ah. Lagot na ko ninyo ba? Alam nyo bang galit ako sa mga ganyan? Sobrang galit talaga. Wala ko kaila ato naghagit kung bagay itong mga Bisaya. Isa na kaila ato di ila-ila na ko ato kay para mailihan ba kinsa sigahi sa mga sa Bisaya ba o Tagalog ang pinakagahi ba? Talaga na to kahit sino dyan wala bang papalag dyan? Bagong YouTubers pa ko. Just for Vloggers po yung pangalan. Okay, search nyo lang po. Tingin lang po yung mga video ko dyan. Mga taong mga naghahamon. It's a 30 kilos. 30 kg. Gawa sa simento lang to. Pero okay na rin. Hinahamon ko yung mga Tagalog. Punta kayo dito sa amin.
Nabunturan Davao de Oro, Mindanao.